Wow, this part's really nice. This part's really nice. Hello, Isabella. Thank you so much. Hello, Isabella. Thank you so much. Hello, Isabella. Thank you so much. I will visit you now and watching your videos. Isabella. Isabella Soto. Mga kasangkayan, mga ikasikuwalay, mag-group sila. Right? Nasagit ko yung kanya hiniwang kamatis, hindi ko alam kung Sa lagubang nga magabi. Alam mo yung tinanggal, nakita niya doon. Nakita niya nandun na. tinanggal ko, hindi ko nakita. Tinanggal ko lang siya. Nung makita ko, nandun lang. Pinabayaan ko. Kansi food. Ang tawag dito? Yung aking ano? Yung dito? Easy dito. Order na ako. Ulitin yun ha, sabi nila. Sinasabihan ko. Mula ulitin yun. Na ano niya kasi sinasabihan siya. Yung ginawa niya. At na, ginagaya niya. Hindi na magagawa kasi na ano na yun. Aware na siya doon eh. Na mali. Kaso nga yung iba, yung ibang teacher, Ay, naasar. sabi ko, Kasi ma'am, 140 ng gamay. Kagabi? Ayaw kumalma. Hanggang ngayon. Nag-meeting na kayo. Kaya kung ano parang kwarto at labasan. Nakita ko nung ano, secretary guidance. Ano ba? Huwag mo ba ano? sabi ko, magpapekso, magpapakita pa na. Bata naman yun eh. Hindi naman ano. Hindi tayo mabubulis mo. Binubuli-buli ka. Nilitrip ako ng, Ngitikan mo lang. nilitrip ako ni Amalia ng kape. Gawin ko mabong. Yan, sapat. May bro siya. Matapang yun. Tara nga, punta nga tayo dyan. Akala ko titingnan lang natin. Pasok, mag-order. Kape lang.
Mag-is bayaran. Hindi ka papasok. Kaya lang yung aso. Naniwala. Wala mo lang. Oh, ano yun? Babayaran ka mga sa ano. Ang ganito kasi. Yung ginagawa tayo. Dili mo sa... Sama. Papalitan daw niya. Tubig. Ano lang mo din. Kasi dapat yan. Baka namatay eh. Kasi dapat yan 2 to 3 times a week. Kaya ang palit ko isang linggo eh. Tama na yun. Benta ang ganito. Sama ko. Tawa ni Jaro. Isang buwan lang babayaran ko ha. Baka kapusin na naman ako. Tawa niya. Kaya ang bibili ka na ng isda. Sabi mo kasi pinabili ko ang aquarium. Ano yun? Pusa? Ah, bilhin mo. Naalala ko, sabi ko sa kuya, nung may pauwian mo, punta tayo kay ano, Pumunta Joy kayo. Joy, ano, bibili tayo ng pagkain ni Mingming. Pwede Na, na nakita mo naman siya. Mama, saan ka? Di ba yung pagkain ng ni Mingming? Bakit nakatingin ka sa iba? Lili ko na kami dito. Ah, 150 yan. 130 lang. Bakit 150? 130, wala naman daw 150. Yung isa, 160. Sabi ko, 130 na lang. Sabi kasi sa akin yung tig 150 daw eh. Natawanan niya ako. Wala naman 150 dito eh. Ano po? ano yun? Senior? 120? Yung binayaran mo. 120 sa senior? Kapulit ko yung aso eh. Isang taon. Meron pa akong 250,000 na bukan. Kaya na po, pag walang utang. Pag walang utang, ano na eh. Ano ba? May piso na kain ka na eh. Kaya kung sabihin mo, magtipid-tipid ka lang, di ba? Gusto mo lang kumpuliso. Ano yung kay Sandra? Sandra, hindi ka tama sa ano yung ano ko ah. Hindi ka tama ng katapusan ng isip. Hindi isang tatlong araw. Okay lang, okay lang. Okay, mga lalas. Tulog ka? Oo nga, oo nga. Katapusan pa lang ng video. Sabi ko na yan. Ano yun? Kasunod ko, hindi ba ano, pinagbigay ko yan at saka yung pinamalitin ng video. Kasunod, pambigay ko ng ano yan, solar, saka electric pan dito. Pero hindi sa December, alam mo yung dapat. Mahina yung ano eh. Mahina itong mga malalaki. Sila ang namamatayan da, di ba? Yung mga maliliit, hindi naman eh. Pag ano, araw mo na yun. Ha? Kaya mo na yun, hindi mo nadadagdagan yung mga laki. Yung maliliit lang na isda. Yung maliliit na lang. Yung mga hindi na ganun kalalaki. Yung maliliit na lang, masigla eh. Sila hindi, matanda eh. Baka yung ano, PKDM. Yung mga pagdaling katawan. Mga botol. Bakit?
Kain? Wala pa ba? Hindi po ako pag-ibig. Wala na yun. Kain na. Akaw. Nag-aaway yun. Ayun. Ano yun? Ano siya? Pinili. Gamot mo? Pinili. 900 daw kasi sa Wellpoint. Doon siya Ano nag-ano. gagawin dyan? I-edit mo? Yung ano? Yung address. Ay, ano? Contact. I-edit mo? Hindi, isasang Balawin ko si ano. Sino? Yung aking binibila ng halaman. Punta ka pa doon? Buti nga, wala akong pera nung ano, kasi pag ano, nadagdagan ko pa yun. Baka bigyan mo pa yun. Ha? Bibigyan mo pa. Okay naman na sila doon. May kita ako. Ha? May kita ako. Naglalakad-lakad, ikang-ikang doon sa ano. Dito na kapulukan. Hindi siya napuluhan. Tabaka ko. Ay, malaking sabi ni ano, Indol, Malakas mag-barbecue. tigilan na niya yung ano, tigilan na niya yung pag-inom. Ano, hindi ko nagawa. May inom yun. Tulukan niya, ano, barbecue. Oh, may nangyari tayo mag-isa. Kasi pero, mabili ako ng pansit food. Sana ba yun? Hindi ba yan lima? May libre dalawa. 2,000 medicine. Sa school. English. Bila na ako ng teacher. Di ba sabi ko science ako yun? Okay. Kilala ako ng teacher. Behavior. English yun. Dati kasaway, di ba? Hindi naman siya pasaway. Hindi siya pasaway. Noon, Pag sa labas na ng ano. Pag dito lang, makano. Pag sa labas. Sa loob ng school. hindi ibig ko sabihin noong ano, Rangers yan. Doon sa ano naman. Kahit naman dito, nagbago siya. Nagmamature na siya. Oo. Nag-ano na yun. Gayahin niya si Marius. Tahimik lang palagi. Mahirap ba yun? Ano daw? Gayahin niya si Marius. Sabi sa mga bata. Hindi, yung teacher. Sabi nga sa mga bata. Ang kukulit siguro Sabi ng ng classmate ng ano, classmate niya din ng mula grade 3 hanggang ngayon. Ate, nakakainis. Very good na naman siya. ang very good na naman si Marios. Kasi yung iingay nila, nadadamay kami. Pero si Marius lang yung very good. Makilala ka kasi na tahimik siya.
Hindi siya, kaya gano'n. Hindi na siya pwedeng maanuhan, madamay. Sigab ngayon ang nagpapa-alpha. Ha? Sigab. Sigab ngayon ang medyo ano, Hyper. nagpapa-alpha. Oo. Nagpapa-libo na ano. Hindi ko na Dumating stage ng buhay nila yun. Na ano siya, yung dati nahiyain siya, ano siya ngayon. Kasi Proud, napupuri na kasi siya. oo, proud siya eh. Kaya ano, parang pa-spoiled effect na siya eh. Napupuri na. Sabi nga, oo nga, nakita ko ngayon sa stage. Siya sumali, di ba, na ano mo, anak mo. Sabi ko, opo nga. Sabi ng isang teacher. Oo nga, nakita ko nga yun. Napupuri na kasi siya na parang ano niya, ina-alphaan niya na yung ano. Oo, siguro nananampal pa. Oh, gano'n. Babae. Hindi na kasi siya nahihiya. Yun naman daw, pag sinaway, marunong makinig. Eh, mga kaklase, kahit ilang beses yung sawayan, lakad ng lakad sa gitna. Labas ng labas. Ano ba, malaki siya ng teacher niya sa mga co-teachers eh. Nalalaman ko eh. Ano, labi nga naman bibili na, matalinong bata, magaling mag-drawing. Kaya nagulat Mabilis sila. maka-pick up. Kaya nagulat sila na may nagdamit sa sasakyan. Hindi daw wala, pang ano na daw, hindi magagawa daw ng grade 1 eh. Tapos, pininto ko yung mga pinindrawingan, yung mood. Yung gano'n, alam niya yung mga pangalan. Ma, tingnan mo, alam niya yung mga pangalan. Ako nga, hindi ko alam yan. We're bunker. Ayun, tapos sabi ko, alam nga po na yung may dent eh. Oh, alam pa na yun. Yung yupi. Then, Mama, may dent yun pero hindi akong gumawa yun. Siguro nahulugan yun ng coconut doon. Kasi may coconut doon eh. Tawa sila eh. Sinerge ko pa yung dent. Oo nga. Kasi ako nga sinerge. Ano sinerge ko, Luya? Na ano sila eh, sa YouTube. Minsan nga pag gano'n, may sinasabi na mali. Hindi, gagano niya siya. Hindi, ganito yun. Hindi, mali. Mali. Yung janitor, hindi naman yung kumakain ng kain. Kumakain ng mga natira-tirang pagkain na pwede magulot. Tapos, mga lumot-lumot, yung kinakain mo. Pero tayo, hindi. Nililinis siya sa lamin. Oo, parang yung green-green na ano. Pero tayo, walang kumakain naman ng tayo. Amo ko napipilter lang talaga dapat. Nabilisan mo, painom ng konti kasi. Ay, wag na, ano na pala, kumain mo sa akin. Magkakaasin ako. Hindi pa naman siguro maubos yung gas natin. Hindi pa, ano ba yun? Ang hindi pa katapusan. 20 plus 20, ano ba yun? Or more. Hindi naman tayo malakas nag-luto. Mabilis lang. Oo, hindi ka tulad dati, Puro palang buti kasi dati. dati oh. Ako pa nag-aasikaso, hindi pa lang putin. Tara, mag-shopping tayo sa pet shop. Mag-shopping tayo sa pet shop. Pag-uwi namin, may tatlo na kami aquarium. Ilan konsentidor? Bawal na yung ako. Uwi namin, may tatlo kami ang gapi. Masalis na ako mamaya kung para ba. Yun ang gapi.
mag-alala. Huwag masyadong mag-alala. Basta ikay kumiling sa Diyos, magtiwala ka, bahala ng Panginoon. Ganun, wala ako dyan talaga. Yung mga ganyan. Huwag na masyadong komplikahin. Basta gawan mo ng paraan. Tutulong ka naman ng Panginoon kung anong gagawin ng paraan. Diba? Tara na. Sabay mo na pinag- Ma, huwag mo na kulitin si ano, ha? Nanginis ako eh. Bakla? Sasambalin ko. Ginagaling na po sa mukha. Yung bakla naman. Kasi mababa. Dali, Lea! May spot din! Mamaya makawala to.
Miss, tagaling ka?
Ayaw ko na magsalita, and ayaw makinig. Paghirap-ibalik sa daan mo, ginbawaran. Ang tititig ang sanib mo, mga saan. Sinanagdamatan di kita magkukulan. Sa kanilang wala, lumamang papabili. Walay magtatapiya, ako taksi-taksi. Iikot ang lukod, ialsa ang kamot. Iikot ang lukod, ialsa ang kamot. Iikot ang lukod, ialsa ang kamot. Iikot ang lukod, ilus ang pipigil. Di mo kasing-kasing, ibot ang sintuhan. Ayaw ko na magsalita, yan ayaw pakinuha. Paghirap-ibalik sa daan mo, ginbawaran. Ang tititig ang sanib mo, mga saan. Sinanagdamatan di kita magkukulan. Saan lang wala, lumamang papabili. Walay magtatapiya, hindi ako taksi-taksi. Saan lang wala, lumamang papabili. Walay magtatapiya, hindi ako taksi-taksi.
amon sesama pamilya lang ang maglibay. Maripungan nga na sarayan tantahan ay mga kumakaon bintras na ipiring ko. Diri lang harumamay nagkakaarangan hindi sa amon kasama pamilya lang ang maglibay. At cha-cha-cha, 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 cha. At cha-cha-cha, cha-cha-cha, at cha-cha-cha. At cha-cha-cha, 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 cha. At cha-cha-cha, cha-cha-cha, at cha-cha-cha. Pagkain to na hinulundong sa tuwing ng panahon sikat sayaw ng tunog. Ang paborito mo dyan sa rayaw. Ako may isang figura lagi na kong nakalibo. Isang nag-iba niya yan ang panahon. Ang malawas na sobrang kapagod. Urog, abay-say, ang iyong pagulong. Ang pagkura, di pagod, nag-iba. Subayong na ipapanis kita. Sayang ang siya. Hindi rin kamain ito'y nahinunundong sa tuwing ng panahon sa pagsayaw nato. Ang paborito mo dyan sa rayaw. Ako ba'y sa figura lagi na po natalibo.
kay